Tiyop ko pa. Umainaw ko kasi maawa ako sa mga alaga ko. Naglinis ako. Linisan ko ng bahay tapos alis na naman ako ngayon. Ngayon, i-open ko yung ano ko. Yung alkansiya ko. Samahan niyo ako. Yung ano lang kunin ko yung mga papel, yung mga baril. Kasi naubos na yung 500 na binigay nila sa akin kagabi na allowance. Ayan, i-open ko. Password dito eh. Password, please. Kunin ko ang mga papel. Dito na na alaga ko. Balik ko ito mga kaya. Bilangin natin. Hindi ko guys.
ito pang bariya eh. Itong papel lang kukunin ko. Iniipon ko ito yung mga bigay-bigay ng matanda every morning. Na ano, mula pa ano na to. Mga 1 year pa pa nung pag-pick up ko ng isang kontrata pa kasi tapos ko na yung 2 years. So, yung isa matatapos ko na ngayong June. So bali may 3 years na ako sa kanila. Ito wala pang 3 years to. Ito nito. Kasi marami na sana to eh. Kaya lang pag may manghingi ng tulong sa akin, dito ko kinukuha kasi pag may manghingi ng tulong sa akin, tapos yung mga kaibigan ko na nagkasakit, tapos namatay na rin siya, namatay na siya. Tapos mga pamangkin ko, nag-aaral, ako nagpapaaral, yung anak ng kapatid ko na namatay na, yung kapatid kong babae pangalan namin, may dalawa siyang anak na lalaki, ako pinapaaral ko ng college. Yung isa high school. Yung isa, 3rd year college na, 1 year na lang mahigit. Graduate siya ng education. Tapos yung isa high school pa lang, ano, 2nd year high school, mag 3rd year na rin. 3rd year high school na, mag 4th year na rin. Magpo 4th year, mag ano na, 12 na. Grade 12. Ito kukunin ko to kasi. Una kasi may nahingi ng tulong sa akin, kaya kinukuha na ko tapos yung iba allowance ko. Okay, lalabas na ako.